ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Very trusted lineup. Nang mabalitaan ni Jacob na maraming pagkain sa Ehipto, sinabi niya sa kaniyang mga anak na lalaki, "Ano pang hinihintay ninyo? Pumunta kayo sa Ehipto at bumili agad ng pagkain upang hindi tayo mamamatay sa gutom. Balita ko'y maraming pagkain doon." Pumunta nga sa Ehipto ang 10 kapatid ni Jose upang bumili ng pagkain. Si Benjamin, ang tunay na kapatid ni Jose, ay hindi na pinasama ni Jacob sa takot na may masamang mangyari sa kanya. Kasama ng ibang taga-Kanaan, lumakad ang mga anak ni Jacob upang bumili ng pagkain sapagkat laganap na ang tagutom sa buong Kanaan. Bilang gobernador ng Ehipto, si Jose ang nagbinta ng pagkain sa mga tao, kaya't sa kanya pumunta ang kanyang mga kapatid. Paglapit ng mga ito, sila'y yumukod sa kanyang harapan. Paglapit ng mga ito, sila'y yumukod sa kanyang harapan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kaibigan, mga kapatid, mga magulang, avid listeners of this program, mga kasama, ang palatuntunang binamagatang ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko, sumahim papawid na naman dito sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Makita at mapakinggan sa website ng RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Ito po ang kapatid na Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas ang magpapatuloy sa palatuntunan ito. Of course, araw ngayon na Linggo. So, sabihin nating Happy Lord's Day po sa inyong lahat.
Sa ating pananampalatayang Kristiyano, ang linggo, araw ng linggo, kinikilala po itong The Lord's Day. Dahil ito ang araw na muling nabuhay ang ating Panginoong Hesukristo. Parang Victory Day, no? Dahil napatunayan ng ating pananampalatayang Kristiyano sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Nabigyan ng patunay na ang ating pananampalataya ay hindi huwad. Ibig sabihin, mapagkatiwalaan o mapagpaniwalaan. Mapaniwalaan natin sa mga mirakulo, mga pangyayari na nagsasabing talagang hindi na ito gawa ng tao na natural, kundi gawa ng Diyos. Dahil ang kapangyarihan lang ng Diyos ang makagawa sa ganitong pangyayari. Ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Okay, no, mga kaibigan na magkapatid, no? Ika-7 po sa buwan ng Hulyo. Ika-7 po sa buwan ng Hulyo. Of course, no, nasa taong 2013 pa rin tayo. Okay, binasa natin pag-una ang mga talata ng Biblia. Okay. Mga talata ng Biblia na nakasentro sa Heneses Kapitulo 42, versikulo 1 hanggang 6. Bakit ito ang binasa nating talata ng Biblia? Dahil hindi pa tayo nagtapos sa tema o sa paksa tungkol sa mga imahe, no, o mga larawan. Natalakay na natin, no, na hindi po masama ang paggawa ng larawan o ribulto basta hindi lang sambahin ito bilang Diyos. At merong mga isip-isip na galing sa mga kapatid nating humihiwalay, no, sa ating pananampalataya at saka sa mga kapatid natin mga Katoliko ang hindi nangagkaunawa sa ating practices, no? Mga practices at isa nito yung pagluhod o pagyukod natin sa harap ng larawan ng mga santo. Ito kasi ang pinupuntarya, binabatikos, tinutuligsa ng ating mga kapatid na humihiwalay sa ating pananampalatayang Katoliko na yung akto o yung pagyukod o pagluhod sa harap ng ribulto o imahen. Yan po daw ang katibayan, ang patunay na talagang sinasamba bilang Diyos ang mga larawan, o sa Katoliko. Mga larawan ng mga santo. Yung act of yukod o pagluhod. At saka hindi lang yung pagyukod, yung yung paghalik. Sinabi na natin na hindi lahat na paghalik sa isang bagay ay ibig sabihin na dino Diyos na natin. Kinikilala lang nating Diyos ang ating hinahalikan. Depende po 'yon sa ating ating nasa isip at ang kung ano ang nasa damdamin natin. Kung ang damdamin natin sa isang bagay ay parang Diyos na.
yung umaasa na tayo na siya ang makabigay sa atin ng lahat ng ating pangangailangan, yung act o yung gawa natin sa pagluhod sa isang bagay na yon ay talagang pagka-Diyos na ang ating tratamento. No? Yung kung ang damdamin natin ay gano'n na. Pero hindi lahat, no? Hindi lahat. Dahil sa sinabi ko na sa inyo mga kaibigan at mga kapatid, yung ating paulit-ulit na ginawa nating halimbawa ng isang bata, no? Halimbawa, na lumuluhod o yumuyukod sa harap ng kanyang mga magulang sa pagmamakaawa sa kanyang mga magulang, na hindi siya papagalitan dahil hindi niya sinasadya na nahulog ang figurine sa kanilang bahay. Tapos takot na takot ang bata na yon sa kanyang mga magulang, baka papagalitan siya at paparusahan, no? Na maaring makasakit sa kanya. So, anong ginagawa ng bata o ano ang gagawin ng bata? Posible para hindi siya maparusahan ba o hindi siya mapagalitan? Talagang may gagawin siya na para makita sa kanyang mga magulang, para maawa. At isa sa paraan ay yung pagmamakaawa sa pamamagitan ng pagluhod. At pagsasabi na hindi ko sinasadya inay, itay, nahulog ang figurine natin sa ating sala. Yung akto sa pagluhod na ginawa ng bata na yon, lumuluhod siya sa kanyang mga magulang. Hindi po yon akto o hindi yon gawa na kinikilala na niya ang kanyang mga magulang na Diyos na. Depende po yon sa isip ng bata na yon at kung ano ang nasa damdamin niya. Malinaw naman na hindi niya tinuturing Diyos ang kanyang mga magulang. So yung pagluhod o pagyukod niya sa harap ng kanyang mga magulang, hindi yon pagpaka-Diyos. Yan ang halimbawa natin na sana yon ang maabot, no, sa isip ng ating mga kapatid na humihiwalay, na inaakusahan tayo mga Katoliko na yung pagluhod daw natin sa harap ng mga ribulto at larawan yung pagpaka-Diyos na. Malinaw naman sa mga talata ng Biblia na yung mga tao na nagagalit ang Diyos talagang nasa isip pa lang nila mali na, dahil inisip nila na yung, for example, yung imahen o larawan ni Baal talagang inisip na nila na Diyos na nila ito. Kaya mali, isip pa lang mali na. So ang damdamin, yung tratamento nila sa larawan ay parang Diyos na talaga, at yan ay hindi naangkop sa kung ano ang Katolisismo, kung ano ang damdamin, ano ang aral ng Katoliko tungkol sa mga larawan. At pilit na parang pinapareho nila, no? Pinapareho nila ang Katoliko sa mga pagano na hindi man pagano ang aral Katoliko tungkol sa mga larawan. At bakit binasa natin ang mga talatang 1 hanggang 6 ng Henesis 42? Dahil dito, isa ito sa ginagawa nating patunay na hindi po lahat ng pagyukod sa harap ng isang bagay ay kinikilala na Diyos na ang yunukuran, no? O linuhuran. Malinaw po dito na si Jose, na naging gobernador ng Ehipto noon, ang haba sa istorya nito, no? Hindi ko na lang isalaysay lahat ang istorya sa buhay ni Jose. Hindi yung Jose na asawa ni sa ating mahal na Birhen. Ito ang Jose na anak ni Jacob doon sa Matandang Tipan, na naging gobernador ng Ehipto. Mahaba po kasi ang istorya nito. May panaginip si Jose na hindi nagustuhan ng kanyang mga kapatid dahil inintindi nila na parang nagmamataas si Jose. Parang nagmamataas si Jose sa kanyang
dating. yung halimbawa, yung dream niya. May panaginip kasi si Jose na sinalaysay niya sa kanyang mga kapatid at inintindi nila na parang nagmamataas si Jose. Pero hindi yon pagmamataas. Iyon kasi ang mensahe kasi ng kanyang panaginip ay mensahe sa isang totoong pangyayari na magaganap. At talagang naganap. Ang mensahe sa kanyang panaginip talagang niluhuran nila si Jose sa pagdating ng araw na yon. Ito ang talata. Ito po ang example o halimbawa na si Jose ay yunukuran o linukuran ng kanyang mga kapatid. Nabasahin kong muli, mga kaibigan at mga kapatid. Kasama ng ibang taga-Kanaan, lumakad ang mga anak ni Jacob upang bumili ng pagkain sapagkat laganap na ang tagutom sa buong Kanaan. Bilang gobernador ng Ehipto, si Jose ang nagbinta ng pagkain sa mga tao, kaya't sa kanya pumunta ang kanyang mga kapatid. Paglapit ng mga ito, sila ay yumukod sa kanyang harapan. Ito po ang isang halimbawa. Hindi lang ito, no? Ang dami pang mga talata dito. Pero kahit na isa lang ang ibigay ko sa inyo, talagang I think enough na. No, enough na makabigay ako sa inyo ng patunay na yung halimbawa natin sinuportahan ng talata ng Biblia, no? Ng isang talata ng Biblia. Talagang binasa ko itong talata na ito o mga talata na ito para mabigyan natin ng patunay na yung halimbawa natin ay talagang nandyan, no? Sa Biblia pinapatunayan, no? Linuhuran, yunukuran si Jose dito ng kanyang mga kapatid. Pero ang yukod dito o ang lukod dito sa harap sa kanya, no? Hindi ito ibig sabihin na ginawa na nilang Diyos si Jose. So ito ang patunay, mga kaibigan at kapatid, na hindi po lahat na paglukod sa harap ng isang bagay o sa isang tao ba pagtrato na Diyos. Malinaw po kasi, no, kung ating pag-aralan kung ano ang mga nakasulat sa loob ng Biblia. Kung ating ikumpara ang tratamento sa mga Katoliko sa mga imahen o ribulto. Huwag niyong kalimutan, wala pong aral ang Katoliko na iisipin o kilalaning Diyos ang mga ribulto. Wala. So malinaw na yung luhod sa harap ng mga ribulto nito ay yung pagrespeto lang. O yung tinatawag nating ayun, ano yun sa Tagalog? Respeto na banal. Banal na respeto. Yun kasi ang maisip kong meaning o ibig sabihin sa iyong tinatawag sa Grego na dulia. O huwag niyong kalimutan na ang aral Katoliko may superlative degree po yung respeto o yung worship o yung honor. Yung pinakamataas na respeto o worship o samba ay sa Diyos lang. Yung tinatawag sa Grego na latria. At yung sunod, hindi pinakamataas, kumbaga sa superlative degree, higher lang. Sa Grego nito ay hyperdulia. At yung nasa ibaba, yung dulia
o worship o yung honor na ibibigay natin sa mga santo at sa mga imahe nila. So hindi po pareho yan. Superlative degree meaning high, higher, highest. Magkaiba po ang ang gravity, no? Magkaiba po ang gravity. Mas pinakamataas yung sa Diyos, yung highest. Yung kang Mama Mary ay yung special lang dahil ina siya sa ating pananampalataya. At nakabase yan sa Lucas 1:48. Yung lahat ng mga tao daw ay tatawag sa kanya ng blessed. Special po yon, no? Special po ang ating respeto kay Mama Mary. Pero hindi ibig sabihin na iyon na ang samba o honor natin sa Diyos. Mas mataas yung sa Diyos. Kung ikumpara natin ang mga tao na pinapagalitan ng Diyos, halimbawa kung basahin natin ang Isaiah 44:17. Ang tao dito ay tinutukoy na talagang inisip na ang imahe o larawan ay talagang tinatrato na Diyos. O Isaiah 44:17. At hindi lang yan. At ang Josue pa. No? Josue, Kapitulo 23, versikulo 16. Letra por letra, nakasulat dito na talagang inisip na Diyos ang imahe. At hindi po pwede ito dahil ang Diyos ay hindi gawa ng kamay ng tao. At hindi po magawa ang Diyos dahil ang Diyos ay walang simula at hangganan o walang katapusan ng Diyos. So paano natin isipin na ang isang bagay na may simula, tatawagin natin Diyos? So huwag niyong kalimutan, yun lang ang mali sa larawan kung kilalanin natin Diyos, hindi po totoong Diyos. Kung ang resulta hindi po totoong Diyos. Kaya Diyos-Diyosan kung isipin natin ang isang bagay, buhay man o hindi, larawan man o hindi, iisipin natin Diyos tapos hindi totoong Diyos, Diyos-Diyosan po ang labas. Katulad sa pagsasabi natin ng laro-laruan dahil hindi totoo, laruan lang kasi. At saka yung pag sinabi nating doktor-doktoran, hindi po totoong doktor ibig sabihin. Yan po ang kahulugan, ibig sabihin sa pag sinabi nating pagbabawal dyan sa Biblia, Diyos-Diyusan. Inisip na Diyos, tinatratong Diyos, pero hindi totoong Diyos. Ibig sabihin, hindi po lahat ng mga ributo at larawan ay Diyos-Diyos o Diyos-Diyusan. Hindi po lahat ng mga ributo ay Diyos-Diyusan. Katulad sa monumento ni Rizal sa ating plaza, hindi po Diyos-Diyusan yan. Bakit hindi Diyos-Diyusan? Dahil hindi po kinikilalang Diyos ang kanyang imahe o ang kanyang ribulto o monumento na nandyan sa ating plaza. Dahil kung iniisip pa natin, kung iniisip pa ng mga Pilipino na ang monumento ni Rizal dyan sa plaza natin ay Diyos, talagang maging Diyos-Diyusan na ito. At talagang dapat nating gibain o wasakin ang monumento ni Rizal kung kinikilala pa ito natin na Diyos. Dahil yun ang instruction na mababasa sa Biblia na yung mga ribulto na Diyos-Diyusan ay talagang wawasakin o gigibain. Pero hindi natin ginigiba dahil hindi po lahat ng mga ribulto ay Diyos-Diyusan. So bakit natin akusahan ang mga Katoliko na sumasamba sa mga Diyos-Diyusan na hindi man tinuro kailanman ang ating mga kaparian na yung mga ributo natin ay Diyos para makonsider na natin na Diyos-Diyusan na ito. Mali po yun, no? Basahin nyo ang Nehemias 9:18. Halimbawa sa mga tao na talagang ginawa nila o tinatrato nilang Diyos ang larawan. Bakit sinabi o kinu-quote natin ito? Para mabigyan kayo ng impormasyon sa pagsasabi natin na iba po ang turong Katoliko tungkol sa larawan at tratamento ng mga pagano sa larawan. Huwag nating sabihin na pareho ang aral Katoliko tungkol sa larawan
at ang practices ng mga pagano kung ano ang tratamento nila sa harap ng ribulto o larawan. Mga kaibigan at mga kapatid, puntahan natin ang talatang 13 sa Kapitulo 1 ng Ikadawang Hari o Ikalawang Hari. Ikalawang Hari o 2 Kings chapter 1 verse 13. 2 Kings chapter 1 verse 13. Sana isulat ninyo para hindi ninyo makalimutan. Ito po ang mababasa natin sa 2 Kings chapter 1 verse 13 o sa salin ng Biblia na tinawag nating the King James Version, yung English King James Version. Bali parang yung English na parang archaic. Lumang English po ito, yung King James, no? O yung magbasa tayo ng King James Version, kung sanay tayo sa mga bagong translation ng English, masanay tayo sa bagong version o translation sa Biblia, talagang parang hindi po madaling basahin natin ang yung luma na style, no, sa English, no, mga kaibigan, mga kapatid. Ito po ang sa King James Version ng 2 Kings 1:13. And he sent again a captain of the third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah, and besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Dito, mababasa natin na linuhuran o yunukuran, o linuhuran si Elijah po dito. Pero hindi po luhod na kinikilala na siya na Diyos. Ito po ang ibang patunay natin na hindi po talaga intindi na dahil linuhuran, Diyos na. Hindi. Dahil si Elijah po dito, linuhuran, pero hindi siya kinikilalang Diyos. Ito ang halimbawa sa yung tinawag nating respeto lang na pagluhod. O yung banal na respeto. Pero hindi yung worship o honor na para sa Diyos dahil pinakamataas yun. At isa pa dito, no, mapansin natin na ang man of God na si Elijah dito ay dinadasalan. Very clear dito, O man of God, I pray thee. Yung may request kasi, pray yun, no? Dasal yun. Yung humingi ka ng pabor, pray yun. Dahil yung mag-pray ka, humingi ka ng pabor, di ba? Yung mag-pray ka sa Diyos o magdasal ka sa Diyos, ibig sabihin, humingi ka sa Kanya ng pabor. O dito, si Elijah po dito, hininga ng pabor. Anong sabi sa tao na humingi ng pabor sa Kanya? O man of God. Bakit O man of God ang tinawag sa Kanya? Dahil man of God po si Elijah. Tapos ano pa ang sabi sa tao na yon? Yung kapitan na yon, I pray thee, nagdasal ako sa inyo. Ibig sabihin po sa dasal dito, hindi yung dasal na kinikilala na isang Diyos. Mahingan kasi ng pabor ang isang tao na malapit sa Diyos. Yun din yung luluhod tayo sa harap ng larawan ng isang santo, for example, sa larawan ni Santa Maria. Lumuhod tayo sa representation niya dahil wala na siya, so sa kanyang larawan na lang. Tapos hihingi tayo. Yung hingi natin o yung dasal natin, hindi yon ibig sabihin na Diyos na si Santa Maria kung dinadasalan natin. Hindi yon. Dahil yung pray kasi, yung dasal kasi, yung humingi ka ng pabor. At pwede man yan magawa natin sa tao.
Kahit na yung mga born again Christians, hihingi sila ng pabor sa kanilang pastor na i-pray over sila. Hindi ba pray yun? Yun kasi ang ibig sabihin sa salitang pray o dasal. Yung humingi ka ng pabor. Ginawa ba yan ng mga hindi Katoliko? Ginawa nila yun. Yung hingi sila sa kanilang ministro, yung halimbawa mga kapatid natin mga Iglesia ni Cristo, yung humingi sila ng pabor sa kanilang mga ministro na mag-Bible study sa kanilang bahay. Di ba pray yun dahil humingi ng pabor? Pero hindi ibig sabihin na kapag magdasal tayo o humingi tayo ng pabor sa isang tao, kinikilala na nating Diyos na. Depende po yon sa ating damdamin at inisip. So yung sinabi nila na, talagang ang tratamento ninyo sa larawan, kayong mga Katoliko, ay Diyos na dahil yung pagluhod ninyo sa harap ng mga santo, for example, yung sa harap sa larawan o ributo ni Mama Mary ninyo, tapos hihingi kayo. So, yung paghingi ninyo o yung pagdasal ninyo kay Mama Mary, yan ang patunay na kinikilala na ninyo na Diyos na si Santa Maria. Mali po yun. Hindi po yun tama na pag-iisip. Bakit? Malinaw, no? Kapag mag-pray tayong mga Katoliko sa harap sa larawan ni Santa Maria, sa ating mahal na ina Maria, ano ang ating sasabihin? Mama Mary, pray for us. Nagpatulong tayo kay Mama Mary dahil sa ating paniniwala, nandoon na siya sa langit. Nagpatulong tayo sa Kanya. Humingi tayo ng tulong na ang ating mga dasal ay mapaabot sa Kanyang anak na si Jesus. Yung intercessory power lang ang ating hiningi sa Kanya. Pero hindi po ibig sabihin na Diyos na siya. Dahil malinaw, no? Kung ating unawain ng mabuti yung ano ang kaibahan, no, sa ating paghingi o pagdasal kay Mama Mary at saka yung dasal natin para sa Diyos. Yung pray natin o yung paghingi natin ng pabor sa santo, dyan sa, for example, sa Rosario, pag tatawagin natin ang pangalan ni Mama Mary natin, Mama Mary, pray for us. O ipagdasal po nyo kami. Yun, magkaiba po yun. Dahil kung Diyos, ay hindi na ipagdasal. Dahil ang Diyos ang dadasalan. So, iba, no? Tingnan ninyo, o i-review ninyo yung rosary. Yung mga Katoliko na humihiwalay sa Katoliko. Ikumpara ninyo kung ano ang tratamento sa Katoliko kapag magdasal sa isang santo at saka dasal sa Diyos. Magkaiba po yon. Iba yung dasal natin para sa mga santo, hindi yon dasal na kinikilala na nating Diyos na sila. Hindi. Pray for us. Yung pagsabi natin sa mga santo, yung magdasal tayo sa kanila, for example, San Antonio de Padua, pray for us. Saint Vincent Ferrer, pray for us. Ano ba ang halimbawa yan sa mga ginagawa ng mga hindi Katoliko? Ang halimbawa niyan ay yung humingi sila ng pabor o magpipray sila sa kanilang mga ministers at mga pastors na i-pray over sila o yung mag-request sila na mag-Bible study sa kanilang mga bahay. O kung ano pa ang hihingi nila ng pabor sa kanilang mga pastor at ministro. Di ba pray yun? Dasal yun? Katulad dito sa 2 Kings 1:13, humingi ng pabor ang isang kapitan ni Elijah. Ano bang sinabi ng kapitan dito kay Elijah? "O man of God, I pray thee." No? Dinadasalan si Elijah po dito, pero hindi po ito dasal na kinikilala na Diyos. Si Elijah. Kasi yung pray kasi asking favor. Kung mag-ask ng favor tayo sa isang tao, mali na agad. Dahil ibig sabihin Diyos na ang ating pagkilala nito, hindi po. Dahil halimbawa, ngayon, mag-apply ka ng trabaho sa munisipyo ninyo. Tapos hindi ka kilala ng mayor. Ano ang gagawin mo? Maghanap ka ng kakilala mo na friend o kakilala ng mayor para gawin mong parang backer mo. Para tatanggapin ka.
Magpatulong ka sa kaibigan mo na malapit sa mayor. Yun ang halimbawa. Pray yun, no? Dasal yun dahil humingi ka ng pabor sa kaibigan mo na malapit sa mayor. Ibig ba sabihin yung kaibigan mo ginawa mo ng Diyos? Hindi po. So hindi po nila kasi maunawaan yung asking favor to a person or to a saint and then yung asking favor to God. Magkaiba po yun. At talagang sa aral na Katoliko, binigyan yan ng kaibahan. Hindi po pareho yon. Kapag Diyos ang hingan natin ng pabor, kung hihingi tayo ng pabor sa Diyos, talagang mataas po yun. Dahil makapangyarihan ng Diyos. So yung hingin natin sa kanila, yung mataas yun. Yung mga miracle. Kung hihingi tayo ng miracle, isa Diyos yun. Pero kung, for example, kung mag-apply tayo ng trabaho, at saka yung mag-request tayo sa mga santo sa kanilang prayer, dahil effective po ang prayer ng mga santo, pwede po yun. Iyon naman talaga ang ginawa namin mga Katoliko. Ang aming pagdasal sa mga santo, hindi po ibig sabihin na kinikilala na naming Diyos sa mga santo. Ito pa mga kaibigan at mga kapatid, ang babasahin nating version o salin ng Biblia, yung King James pa rin. O bakit pinili kong itong King James version? Dahil sa ating pagkaalam, itong King James version ay isang Protestant version ng Biblia. Ibig sabihin, saling protestante po. No? Pag sinabi nating saling protestante, hindi po nangangahulugan na marami po ang Biblia. Isa lang ang Biblia, pero isinalin po ito sa iba-ibang pagsalin. Itong King James Version, salin protestante po ito, no? O translation na protestante. Para ipresenta ko sa inyo na hindi po self-serving ang translation na ito dahil isang protestante po ang nagsalin ito. 2 Corinthians chapter 5 verse 20, no? Dito pa rin tayo sa salitang dasal o pray. Dahil yung pagluhod natin sa harap ng mga, by the way, no, kung buhay pa ang mga santo na yon, hindi tayo luluhod sa kanilang mga larawan. Dahil buhay kasi. Katulad po yan sa, for example, sa lola natin o sa lola ko for example. Kung buhay pa ang lola and then nasa harapan ko siya, bakit yung picture pa ang hahalikan ko kung buhay siya? Talaga yung buhay na lola ko ang kakausapin ko, ang hahalikan ko o respetuhan ko. Pero kung halimbawa wala na ang lola ko, anong gagawin ko sa pag-express ng aking pagmamahal sa kanya? Yung picture na lang niya. Halikan ko ang kanyang picture, pero hindi po ibig sabihin na Diyos na ang kanyang picture. Yun din, dahil tayong mga Katoliko kasi, pag lumuhod tayo sa halap ng mga larawan ng mga santo, ibig sabihin daw, Diyos na ang mga larawan ng mga santo. Hindi po. At saka yung pagdasal natin, ang dinadasalan natin, hindi yung imahen, hindi yung larawan. Representation lang yung larawan. Pero ang hinihingan natin ng pabor ay yung buhay na, yung soul nila na buhay na nandun sa langit. Malinaw sa Revelation 6:9-10 na yung halimbawa yung mga martyred saints, yung mga pinapatay na mga santo na naging mga martir, yung mga soul nila ay nandun na sa langit. Revelation 6:9-10. Yun ang hiningan natin ng pabor. Yung mga perfected saints in heaven, yung sinabi ng Hebrews 12, Hebrews 12 ba yun? Yung mga huling talata, if I'm not wrong, Hebrews 12:23, na yung mga perfected saints ay nandun na sa langit. Yun ang hinihingan natin ng pabor.
Ito malinaw dito na si Saint Paul ay nag-pray sa mga tao. O hiningan niya ng pabor ang mga tao. At ang ginamit na salita ay pray o dasal. Ibig sabihin, si Saint Paul ay nagdasal sa mga tao. Pero hindi ibig sabihin na ang mga tao dito na hininga ng pabor o dinadasalan ni Saint Paul ay Diyos na. Ito, babasahin ko, no? King James Version po ito, Saling Protestante, 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Sa Ingles, no? Dahil English po ang King James Version. Pero lumang Ingles, no? Okay, now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. Humingi ng pabor si Saint Paul dito sa mga tao na gagawin nila ang tama. Ang ginamit na salita dito sa paghingi niya ng pabor sa mga tao ay dasal. Dinadasalan niya ang mga tao na sana gagawa sila ng mabuti. And be reconciled to God, sabi dito. Pero ang ginamit na salita dito sa King James ay pray o dasal. Dinadasalan daw ni Saint Paul ang mga tao. Pero hindi ibig sabihin na ang mga tao kinikilala na ni Saint Paul na mga Diyos. Dahil ang ibig sabihin po kasi sa salitang pray ay yung humingi ka ng pabor. Talagang pwede naman tayo humingi ng pabor sa ating, for example, kapatid, sa ating pastor, sa ating pare. Pwede tayo humingi ng pabor sa kahit na sino. Pero magkaiba po ang ating paghingi ng pabor o pagdasal sa tao lang at saka sa Diyos. Dahil kapag Diyos, talagang humingi tayo ng milagro. For example, manalo tayo ng loto, pero hindi ako nag-encourage sa iyo ha, sa inyo ha. ng yung sugal. Kapag tao ang hininga natin ng pabor o santo, ay yung sa magawa lang nila. Ano ba ang magawa ng mga santo na matulungan tayo nila? Yung prayer nila. Yung tulungan tayo na ang ating mga dasal ay mapaabot sa Diyos. Yun ang magawa nila. Pero kung hinga natin ng pabor ang mga santo na parang Diyos na sila, ay mali po yun. At hindi po nagtuturo ang simbahang Katoliko na humingi tayo ng pabor sa mga santo na parang Diyos na sila. Hindi tayo humingi ng milagro sa ating mga santo. Hindi tayo humingi ng milagro sa mga santo. Humingi tayo ng milagro sa Diyos sa pamagitan ng mga santo. Dahil yung pagsabi nating, Mama Mary, pray for us. Anong ibig sabihin sa dasal na yon sa ating mahal na ina? Mama Mary, pray for us. Saint Vincent, pray for us. Saint Anthony de Padua, pray for us. Anong klaseng dasal yon? Paggawa na ba na Diyos na sila, ang mga santo natin? Hindi. Dahil ibig sabihin, pag sinabi nating Saint Vincent, Mama Mary, Saint Anthony de Padua, pray for us. Ang ibig po sabihin dyan, ang hiningihan natin ng pabor ang Diyos. Ang Diyos sa pamamagitan ng mga santo. Dahil ang ating sinabi sa mga santo ay pray for us. Meaning, nagpatulong tayo sa mga santo sa pagdasal para lumabas yung milagro ng Diyos. Yun. To God through saints. Ibig sabihin yan. To God through saints. True saints. Sa Diyos sa pamamagitan ng mga santo. Katulad ba, for example, itong mga kung ano ang ginagawa ni Saint Paul dito sa Biblia. Di ba ang ginawa ni Saint Paul dito sa paghahayag ng mga salita ng Diyos? Nalaman natin ang salita ng Diyos hindi direktamente kay Kristo dahil nandun na siya sa langit. Nakaalam tayo sa mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga apostol. For example, sa mga sulat ni Saint Paul. So, to God, through the apostles.
By their works, sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, nakikilala natin ang Panginoon. So meaning, to Christ through the apostles. Sa pamamagitan ng kanilang mga sulat, nakikilala natin ang Panginoon. So may mga kinasangkapan ng Diyos. May kinakasangkapan ng ating Panginoong Kristo para mapaabot tayo sa Kanya. Hindi po nagsusolo ang ating Panginoong Kristo. So mga kaibigan, mga kapatid, tandaan po ninyo ito sa King James Version, 2 Corinthians chapter 5 verse 20, na si St. Paul ay nagdasal o humingi ng pabor sa mga tao. Pero hindi ibig sabihin Diyos na ang mga tao dito na dinadasalan o hiningan ni St. Paul ng pabor. Ito mga kaibigan at mga kapatid, ginawa naman ito ng hindi mga Katoliko. Uulit-ulitin ko. Yung mga miyembro nila, for example, yung mga kapatid nating mga born-again Christians, yung paghingi nila ng pabor sa kanilang mga pastor. Di ba? Hingi ng pabor yon o prayer yon, dahil hingi ng pabor kasi ang prayer Pastor, pray for us. Yun ang ating sasabihin kapag tatawag tayo sa mga santo. Mama Mary, pray for us. Saint Vincent, pray for us. Diba? Ginawa nila. Ginawa man yan sa mga hindi Katoliko, pero hindi lang mga santo ang hiningan nila ng pabor. Ang kanilang mga pastor lang. Ibig sabihin, mas magaling pa. Mas mabuti pa siguro ang mga pastor nila sa ating mga santong Katoliko. No? Di ba? Iisipin yung mabuti mga kaibigan, mga kapatid. Kami mga Katoliko, kung hihingi kami ng pabor, tatawag kami sa mga santo. Yung mga separated brothers and sisters natin ng mga born again, ang tatawagin nila, kanilang mga pastor lang. Ibig ba sabihin, mas magaling ang kanilang mga pastor sa aming mga santo? Pag-isipan nyo mga kaibigan, pag-isipan nyo ng mabuti kung alin ang pinaka-epektibo na kung hihingi tayo ng pabor. Yung kay St. Vincent, Mama Mary, o yung mga pastor lang hingan natin ng pabor. Ito pa mga kaibigan at mga kapatid, sa salin ng King James Version pa rin tayo. Sa 1 Chronicles chapter 29 verse 20, tungkol po ito sa worship o samba o sa luhod. Dahil ginamit po dito sa King James Version ang salitang worship o sinamba o samba, pero nakasentro hindi lang sa Diyos, kundi sa tao rin. O isang hari na ibig sabihin po natin si David. Si David po kasi noon naging hari. Pero kung babasahin natin dito sa Biblia, sinasamba si David po dito, pero hindi samba na kinikilala na siya na Diyos. Babasahin ko dito mga kaibigan at mga kapatid. Ito po ang isa sa mga talata ng Biblia na nabigyan ng patunay na ang worship may superlative degree po. Ibig sabihin, tama po ang turong Katoliko na ang worship o yung respeto natin o yung honor natin may superlative degree po. Dahil ang worship o samba po dito ay nakatuon o nakasentro sa Diyos at sa tao. Ibig sabihin tao kay King David. Ano basahin ko? 1 Chronicles 29 verse 20. And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads, and worshiped the Lord and the King. Ating uulitin. 1 Chronicles 29:20. And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God, and all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads,
and worship the Lord and the King. Sinasamba po dito ang Diyos at ang hari na si David. Very trusted my man. O ito ang ibig sabihin na yung worship may superlative degree dahil ang worship po dito sa Lord yung ibig sabihin yung pinakamataas, highest. Pero ang sa hari dito, tayo na ang mag-isip. Dahil isang word lang, samba, isang salita lang, worship, pero ang tinutukoy ay dalawa, ang Diyos at ang hari. Pero malinaw kung sa Katoliko tayo hihingi ng explanation, ang worship dito sa Lord ay talaga yung pinakamataas. At saka yung kay King David, yung respeto lang, yung dulia lang, no? Respeto para sa hari o para sa tao. Basahin ninyo sa ibang translation ng Biblia. O iniba po. Dito sa King James, isang salita nakasentro sa Panginoong Diyos at sa tao na si King David. Pero yung ibang translation, parang iniba. Worship, samba sa Diyos at yumukod sa hari. O parang binigyan ng kaibahan, no? Binigyan ng kaibahan sa ibang bersyon para hindi tayo malito, no? Na kasi dito sa King James, malito tayo dahil isang salita, worship, tapos nakasentro sa Panginoon, meaning sinasambahan ang Diyos at ang hari, no? Parang malito ang magbasa kung hindi nila nauunawaan ang turong Katoliko tungkol sa worship, no? Kaya yung ibang translation, pinaiba, no? Sinasambahan Diyos at yumuyukod sa hari. Pero pareho lang yun, honor. Pero iniba lang ang pagkasabi para maunawaan ng mga tao na hindi po worship na pagpaka-Diyos, no? Sa king, kundi yung respeto lang. So sana naintindihan niyo ang ating ibig ihayag sa inyo, mga kaibigan at mga kapatid. At saka mga kaibigan at mga kapatid, no, kakaunti na lang ang ating oras, no, sa ating palatuntunan. Okay mga kaibigan, mga kapatid, Very trusted my man. ating pag-usapan ng kaunti ang tungkol sa yung sinasabi nilang isa lang po ang mediator, no? Sa 1 Timothy chapter 2 verse 5. Okay, no? 1 Timothy o unang Timothy chapter 2 verse 5. Sinabi po dito, "For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus." Sabi ng mga hindi Katoliko, mali po daw ang pananampalatayang Katoliko dahil maraming kinikilalang mediator. Sinabi po dito sa Biblia, isa lang ang mediator, si Jesus Christ lang. So, malinaw na mali po ang pananampalatayang Katoliko dahil ang daming mediator. Ano po ang ating masagot dito? Simple lang, hindi lang nila naunawaan. Sa intindi kasi nila, dahil hindi kasi sila ang tunay na iglesia, so hindi sila wala siguro na hindi nila alam ang buong katotohanan tungkol sa aral Kristiyano. Yung magawa kasi na tulong sa mga santo ay in union po yan ni Christ. Sa turong Katoliko, yung pagka-mediator ng mga santo, hindi po yon kaiba sa pagka-iisang mediator ng ating Panginoong Jesucristo. In union to Christ kasi, dahil ang iglesia kasi, ang simbahan kasi, anong sabi ng Biblia? Isang ano yun? Ano yun sa Tagalog? Sa English na lang. Sa Tagalog, katawan pala.
Ang simbahan kasi ay one body of Christ, no? The mystical body of Christ. And yet, one body but many members. Ang mga santo ay nasa isang simbahan na tinawag nating katawan ni Kristo. So yung magawa na mabuti, yung matulong ng mga santo sa iba o matulong ng mga santo sa atin, hindi yun magawa nila kung wala ang Panginoong Jesucristo. So kung hingi tayo ng pabor sa mga santo at saka nagmimilagro sila dahil nagmimilagro ang Diyos sa pamamagitan nila, hindi po ang kapangyarihan galing sa kanilang sarili kundi kay Kristo o sa Diyos. So, iisang mediation lang yon dahil yung power, yung miracle, for example, hindi nila magawa sa kanilang sarili nang dahil sa sinabi nating nang dahil sa kanilang kapangyarihan. Wala pong kapangyarihan ng mga santo kundi ang Diyos lang. Parang ginasangkapan lang sila. So, hindi po kontradiksyon. Dahil yung magawang tulong ng mga santo, in union yan sa pagka-iisang mediator ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi po magkaiba yon. Ang simbahan kasi, ang iglesia kasi, iisang katawan ni Kristo. So kung ang mga santo ay member ng isang simbahan ni Kristo, hindi yun iba-iba, hindi po ang daming mediator. Dahil yung pagka-iisang mediator ni Christ, maraming instrumento po. Sinabi yan niya sa, for example, John chapter 20, verse 19 to 23, na hindi siya nag-iisa sa gawain niya na pag-mediate o pamagitan. Sabi niya, ako at kayo din, aking mga apostol, I will send you also. Ipadala ko rin kayo. So, hindi siya nag-iisa sa kanyang mga gawain. Ano ba ang patunay na tama po ang explanation ng Katoliko? Pero ito, note ha, huwag niyong kalimutan. Kung hihingi tayo ng pabor o gawin nating mediator ang mga tao na hindi po united sa simbahan ni Kristo, yun masasabi nating ibang intercessor na yon o tagapamagitan. For example, humingi tayo ng tawad o gawin nating mediator ang isang tao na walang faith o walang pananampalataya kay Kristo. Tapos may nagawa siyang tulong. Yung tao na hiningan mo ng pabor, may nagawa siyang tulong sa inyo. Pero ang tulong niya ay galing lang sa kanyang sarili. Hindi dahil sa grace from Christ. Dahil hindi kasi siya naniniwala kay Kristo. Yun siguro masabi nating ibang mediator ang kinikilala natin dahil hindi united yung tao na yon na hiningan mo ng pabor kay Kristo. Pero kapag ang santo, ibig sabihin, united by Christ, so kung makabigay tulong ang santo sa atin, hindi po galing ang power na yon, ang lakas na yon sa kanyang sarili, kundi galing sa Panginoong Jesucristo. So, hindi po ibang mediation, kundi one mediatorship of Christ, one mediation of Christ na ginawang kasangkapan lang ang mga santo. Okay, ang talata ng Biblia, mga kapatid at mga magulang na magpapatunay ay itong verse 1 ng 1 Timothy chapter 2. Na ano po ang sabi ni Apostol Pablo po dito? I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Malinaw po dito mga kaibigan, mga kapatid. Dahil yung ginamit nila na talata na hindi nila naunawaan ang verse 5. Pero dito sa verse 1, ito ang very clear na nagsasabi na tama po ang explanation ng Katoliko. Na tayong mga tao, sinugo po tayo na lahat tayo gagawin natin ito. Yung supplications, prayers, thanksgiving at intercessions. Yung pamamagitan, gagawin, sabi dito ni San Pablo, gagawin po ng lahat. So hindi lang mga santo ang maka-intercess o makapamagitan. Kahit na kayong nakikinig ngayon, pwede kayong mamagitan. Ito po ang sabi ni Apostol Pablo.
I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions. Anong intercessions? Pamamagitan at ang pagpapasalamat ay gagawin ng lahat. So hindi lang mga santo, kahit na ikaw ang nakikinig ngayon, pwede kang mamagitan. Pero in union with Christ, hindi po kontradiksyon yan sa pagka-iisang mediator ng ating Panginoong Jesucristo. Okay, wala na po tayong oras, mga kaibigan, mga kapatid. Okay, as usual, ano pong sasabihin natin kapag wala na tayong oras? Okay, hanggang sa susunod na palatuntunan natin. Kung papayag pa rin ang ating Panginoon na magpatuloy ang palatuntunan ito. Ito po ang kapatid na Gilbert Dondoyano Sr. alias Berita sa palatuntunang Ang Liwanag sa Pananampalatayang Katoliko. Kasama na ang ating mga kapatid sa technical side, ang kapatid na Danny Luod at Tax Ilumba. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Sight and save promo at ProSight Optical Incorporated, the professional eye care provider. 50% discount on complete eyeglasses with quality lenses for only 645 pesos, single or double visions. 5 to 80% discounts on signature frames. Buy one, take one on fashion sunglasses with computerized eye examination, free frame and accessories. Pahalagahan ng paningin, gumamit ng may kalidad na salamin sa mata. ProSight Optical Incorporated. Maalagaro na, maabi-abihon pa na optical. To God be the glory. Per DTI permit number 052 series of 2013. ProSight Optical Incorporated.